ang Magayon Festival sa Istorya sa sumunod na pagkakaroon, panililugan, kagayonan, asin kabaralan. Highlight sa legend ng Magayon, kung saan sinaragang Magayon naroon ng pangaluron, alaga ka dapat kasunduan na ang kasal ni Magayon ipagtuga dahil naging matayoko ang sa ilang pagkakaloonan. Pero ang tunay na pagkakaroon dapat luwahin dahil galing pugulan. Inilaban ni Magayon ang sa iyang pagkakaroon sinaragang Magayon laban ipagtuga. Pero sa hujan, pareho huwag mo akong pakilaman. Pag ginalawa ko pa kay cellphone. Siguro paghawa pa. Hindi mo mawawit ko. Nagdadaan sinaragang Magayon at sa pagduro na bayan ang galing kasangkuran na pagkakaroon sa napagsaro. Si Magayon, naging si Magayon. Kasi ang legend na ini ang rason kung nakakanaman ang Magayon Festival. Siring sa legend ni Magayon, ang albay sa probinsya na pinasaling pang panahon, pinagusok ang mga nailan na kadibisilan. Maski ayong agyak ang iagihan dahil pinasok as impirme nilalaban. Ngunyan na ito sa pagkelebrang ng Fiesta Bicolandia 2022. Ihamon sa ito ng probinsya ni Legazpi ang pinakakunang festival sa bilog na probinsya, the mother of all festivals. Sa tunay palakpakan, ang Bicol University ALBAY Magayon Performing Arts sa saligang pagulong ng interpretasyon ng Magayon Festival. Mga taga-IT yan. Kaya nga ni, mga taga-IT. Institute of Physical Education. Itong isa daw, proof naman ito.
Please welcome the Pamasayan Festival with her festival dance presentation. Ladies and gentlemen, once again, together with our vice mayor, Emily, as we call na para natin our Pamasayan Festival from Municipality of Bantayog, MASBATE! Live pa naman sila, no? Live pa? Live pa?
Bantayog Festival, Katanduanes, NORTE, Kaogma NORTE, mabuhay, Fiesta Bicolandia! Once again, repeated number one, CAMARINES,